Uy, tatambig ka na naman. What's the ulam? Fuck. Bet. Fuck. Bet. Yan pa ng pag ng battery. What's the ulam? Bakit? Sasampay kami ni Sia. Ayan. Katatapos nilang umiyak. Takbo ng takbo. Yan tuloy. Laging napapahamak yung paa. Ano? Kiss na. Mama, kiss mama. Dance. Ngayon ay November 18. November 18. Ngayon nag-declare yung ba't ganun walang time ayun. Nag-declare yung company namin na may increase sa salary. Di good news sa akin. Mag-alauna. Sakto yung mukhang mga sumilip. Maraming ulam namin pakbet. At masarap ang panahon dahil mainit ngayon at naglalaba kami ng diaper. Yun lang. November 18.